Now let's solve questions from random post. At ito ay post ni Sir Jason Castillo Soroiz. Sana tama yung pagka-pronounce ko, sir. Itong ganitong mga tanong, n minus, nasa loob ng parenthesis, negative 1 squared equals 2. Ngayon hanapin natin yung value ni n. Marami kasi ako nakikita sa comment section na nagkakamali, pero mas maganda na rin yung nag-try silang sagutan ito kasi may chance na makukuha nila later on kung paano ito sagutan ng tama kaysa i-ignore lang ang post. Bago natin sagutan ang buong equation na to, alamin muna natin kung anong sagot dito sa negative 1 squared. Ngayon, ano ang pagkakaiba dito at itong ganito? Okay? Ito at ito, pareho lang yan na negative 1. While ito lang ang nagbibigay sa inyo ng positive 1. Bakit? Kung doon tayo sa PEMDAS, okay, so consider this as our first solution, bali si PEMDAS. Okay? Kung doon tayo sa PEMDAS, unahin natin si exponent bago ka mag-multiply. Kasi itong si negative at saka si 1, kung tutuusin, nag-multiply yung dalawa. Katabi. Next, itong si 2 dyan, yan yung exponent. So yan yung uunahin natin. Bali, erase muna natin ito. Dito lang si negative at hindi siya kasali sa pag-raise ng 2. Ni-raise ng 2, si 1 lang. So, 1 times 1. Si negative, dyan lang siya. So, ang sagot dito, this is negative 1 times 1. This is negative 1. Ngayon, kung ano ang ginawa natin dito, wala naman siyang pagkakaiba dito sa pangalawa. Kasi, yung parenthesis niya ay nasa labas. So, exponent 2, tapos itong negative 1. So, this is negative 1 times 1 equals negative 1. Unlike dito sa pangatlo, si negative 1 mismo ang ni-raise ng 2. So, silang dalawa ang i-multiply natin. Negative 1 times negative 1 and that is positive 1. Ngayon, i-double check natin ito using scientific calculator. Now, this is scientific calculator. Doon tayo sa nasa loob ng parenthesis, si negative 1, tapos ni-raise ng 2, at lahat sila nasa loob ng parenthesis. And that is negative 1. Next, yung walang parenthesis, si negative 1 raised to 2, and the answer here is negative 1. Ngayon, yung negative 1 mismo ang nasa loob ng parenthesis bago siya ni-raise ng 2. And the answer here is positive 1. And this is scientific calculator. Ngayon, nakita na natin yung ginawa ni scientific calculator, yung sagot ni scientific calculator. And consider that as our second solution using law of exponent on negative base. On negative base. Na hindi kasali si negative sign unless na lang kung ganito ba? Unless na lang kung ganyan na nasa close parenthesis si negative 1 bago ni-raise ng 2. Kunting recap lang kung sakaling hindi kayo kumbinsido dito sa grade 7 textbook with regards sa law of exponent on negative base. Take note, ang nandito, major mistake. Major mistake ng students often think that expressions such as negative 6, nasa loob pareho ng parenthesis bago ni-raise ng 2, and negative 6 raised to 2 are the same. This is major mistake. Ibig sabihin, hindi sila pareho.
They are not always the same. The exponent applies only to the symbol immediately preceding it. So, ito, kapag even yung exponent. Negative 6, parehong nasa loob ng parenthesis bago ni raise ng 2. That means, negative 6 times negative 6 equals positive 36. The exponent applies to negative 6. Next, negative 6 raised to 2. Or, lahat sila nasa loob ng parenthesis. Pareho lang yan. That means, si negative, hindi siya included sa pag-raise ng 2. So, yung 6 lang ang dublihin mo. 6 times 6. That is 36 at kopyahin si negative. The exponent applies only to 6. Therefore, negative 6 raised to 2 is not equals to negative 6 na nasa loob ng parenthesis yung dalawa bago ni raise ng 2. Hindi sila equal. Ngayon, kung naintindihan nyo yun, so, itong negative 1, erase muna natin ito. So, itong negative 1 raised to 2, this means negative 1. So, kopyahin natin ang the rest sa equation. So, yan na yon, ito na yon. Kasi itong negative 1 raised to 2, that is equals to negative 1. Now, ito muna isolve natin. Negative times negative, that is positive. So, positive 1 and plus 1 equals 2. Para ma-isolate si n dito, mag-minus tayo ng 1 to both sides para ma-cancel out si 1 dito. Nandito na siya sa kabila and that is 2 minus 1 equals 1. Another way is, since pang-add si 1 dito, pag-transpose mo sa kabila, magiging minus 1. So, 2 minus 1 equals 1. So, ang value ni n ay 1. So, ang sagot dito ay 1.